This is Hangal Girl! Ang inyong hangal na bayan na nasa bukid. Hi! Welcome to my channel. It's Sandy again and we're going to have a mukbang with the Hangal Girls. And this is our food. You see that? Yan. Uy! With the Yan. Hello! Yay! A Hangal girl too. Sila sa bangko. Hangal girl too. Dito mo sa bangko kaya di pwede ang... Ice cream. Pa-birthday kasi kahapon wala. Thank you. Thank you so much. It's my birthday yesterday. Greet me. Hala na ito. Extension of the... Extension. Tanawa ka. Decor pa si Anaro sa iyang mga balloons over there. Oh. Oh. Klaro kayo yung mga balloons. Nasa ilalom sa kay Mit sa unsay ngalan tawag ani? Dalandan. Nasa ilalim sa dalandan. Nasa punuan ano ba oy? Hindi ko kabalo mong Tagalog. Nasa ilalim kami ng puno ng dalandan, guys. So magmukbang me today. Asa mo lingkuranon? Asa man ani mo gisip up mo ako. Derera. Ay! We're gonna eat na. Wait sa. Uy, wala daw kutsara. Ay na ako ipon dito. And the Bisaya Utan. Bisaya vegetables. Alam? Kung ano yung butang suka, guys? Parat nang kainin. Ha, wala nga, Earth. Los comercios corrientes. Royal is life. So ang okra mo na favorite sa mga Bisaya. With okra and this one, it's heaven. Mura yun niya akong kuan, birthday. Mura dyan ni ma-afford na mo guys. Ang mga udlot sa kamuti, nga gitos mo sa ginamos. Tapon may saging. Juice man jud ang atong.
Hang akong phone. Hindi na siya ma-off. Hindi na siya ma-off. Okay. Buang. Tulgon kayo kus kabusog. Ito na ko man. Busog na kayo ko. Bahala na. Katulgon jud kay ko. Hangal kayo nila taon pero mga inahang mga hangal lang may pero mga nervyos. Hindi yan ready ka ayo. Magpagahi ra man na siya giya ah. Mana na siya kaon. Grabe na yun na. Huwag baso ni mo. Kutsara ko. Pag imong plato asa man. Ito. Hala. Yo. Look at that skin. Look. Ba pa ko na magkain. Sorry na lang, Lord. Katulgon kay ko. Wala ito. Di na makahubog. Eh. Dili, uy, asa may makahubukan niyo. Aliyat. Tulo lang dong. Puna. Ayaw po na dong. Ayaw dong. Ay, gusto ko Kato ba na. nga? Patay chicharon. Dugay kay matagak. Dugay kay matagak. Ina nahubog ko. Nahubog na siya sa kuan. Nahubog ko sa ginamos. Nahubog na siya sa VGS. Say mo kuan neg ice cream. Ano gyud ang sneak kay bawal ay pagbata. Mangayo pag ano. Panananglitan kung kuan. Di unsa man mo day uy sayop man na. Single single double double single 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 kawa kay uyang. Mark a dump truck in the flesh. Here comes the cootie squad. You should shut up, Heather. Sorry, Heather. Look who's with her. Oh my God. Dang, dang, diggity, dang, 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 diggity, dang, dang. 3, 2, 1. Ako'y tayo, ikaw ay akin. Tanda mo sa paningin. Ako ngayon nag-iisa. Sana ay sabihan na. Tayo lalim na puti. Sa ilaw laban. Pakinggan mo ang aking sigaw. Sa ilaw laban. Tayo lalim na puti. Sa ilaw laban. Pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan. Ako'y tayo, ikaw ay akin. Tanda mo sa paningin. Ako ngayon nag-iisa. Sana ay sabihan na. Sana ay naputi ilaw. Sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw. Haggard na kahit ang fest. Basta mahapon na bitaw kay haggard na kayo me. Dagan kay ming gipangguwa. Oh. Dagan kay ming gipanggama today maong haggard kay nahulog pa kus basakan.
Sakit kay akong likod. Nahulog ko sa basakan. Guys. Mayra! Sakit kay akong likod. That's Sciatic. Sa tawag, sciatic ka. yes, yatika. Nasamot Sciatica. akong sciatica. Ako, dara, oh. Pero, okay lang. Sulit. Tiyang. So, that's all for today's. Wala nga, loading kay ko. So, that's all. Say bye. Say bye. Thank you for watching. Thank you. Click and subscribe. Bye. Si Ayun. Trapo, eh!